my channel. So, for today's video, ayun nga, isa-share ko na yung aking final thoughts dito sa Human Nature Nourishing Facial Wash in the shade tomato. Itong facial wash nila na tomato. So, yeah, if you wanna know my review on this product, just keep on watching. So, yun na nga guys, last year ko pa siya na-try. Last year ko pa din siya sinusubukan. May nagpadala lang sa akin nito. Ayun, may nagpadala lang sa akin nito. Hindi ko matandaan kung sino. Pero, ayun, sinerch ko din siya sa Shopee kung magkano. This one, it cost 200 pesos. And malaki na siya, 200 ml. And matagal mo na siyang magagamit. Ngayon, meron pa siyang konting laman. And ginagamit ko siya morning and evening. And sobrang struggling talaga yung aking face that time. So, I use this and tinest ko siya talaga like 1 month and up. So, matagal ko talaga actually siyang ginamit. And matagal ma-achieve actually. Matagal ma-achieve yung magandang skin dito. So, ayun guys. First of all guys, kiniklaim nito na mild and gentle care. Which I can say na true nga na sobrang mild lang niya sa skin. I mean, wala kang anything na mararamdaman. Sobrang mild lang nito. As in, perfect siya sa mga normal and sensitive skin. As in, promise. Pakita ko nga sa inyo ng maayos yung ilaw. So, that is my skin. Ngayon, wala pa ding update. I mean, wala pa ako napapansin na So, yun guys, tapos na ako maghilamos again. And ilang tagal ko nang ginagamit ito guys. So, yeah. This is just an update. So, yeah. Sa inyo kung paano siya mag-work sa aking skin and para mapakita ko sa inyo ang buong katotohanan na gumagamit talaga ako nito bago ko ibigay yung aking final thoughts. And before that, babasahin ko muna yung aking mukha. Nandito ako sa aming kusina and ipapakita ko sa inyo ito. So mag-wash lang ako ng face and I'll see you. So ayun guys, I already washed my face and wait lang, I want you to see it. So this is the Human Nature Nourishing Facial Wash in Tomato. So ayan, nakalagay kasi ito, mild and gentle care for delicate to normal skin to harmful chemicals, tapos pH balance. Kasi nga yun, nare-regulate niya yung pH balance ng ating skin. And alright, so let's use. So ganito siya guys, ayan, tinan nyo, ayan o. So yan, super clear niya lang. Ayan, nakikita nyo para siyang, ayan o, nakikita nyo, ayan o. Ayan, ganun yung kanyang texture. Ganun yung kanyang color. So, ganito lang yung kanyang bula, guys. Ayan. So, ayan. So, nagtanggal pala ako dito ng ng whiteheads. Ang sarap niya sa skin. Very mild and dulas. And, ano bang pakiramdam? Wala kang mapipil na yung, yung stingy chenes. Walang hapde, sobrang mild, ang sarap sa skin, my god. I will give you an update after a week kung okay ba talaga siya. Baka kasi magka-pimples pala ako, we'll see after a week kung magkakaburog tayo sa mukha. So, yeah. Ayan ang aking face. So, natural light lang yung gamit ko kasi para makita nyo guys, para makita nyo yung kabuuan ng aking mukha with natural light. So, that is my face. Yeah. So, yeah.
There you go. Dito ako sa kwarto naghilam. So, ayan guys, nagkapula ako. Pero hindi siya tigyawat ha. Nakalmot ko siya kanina. I mean, kinutkot ko siya kanina. Pero hindi siya tigyawat. So, yan. Pero so far, hindi pa ako nagkakatigyawat ha. Using the product. So, and, yeah. This is my skin. So, hindi ko alam kung bakit ako nagkaroon ng ano dito. Ayan, kinamot ko na siya kanina. Tapos, nag-red na. Pero hindi siya pimple ha. So, ayan. So, there. So far, ganun pa din. Maganda pa din siya sa skin. And, still, I love the product. So, yun. Hindi pa din natatanggal yung kinutkot ko kagahapon. So, yun. Thank you so much for watching this video. And if you like this vlog, of course, don't forget to give a thumbs up. And of course, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. There's a red for subscribe. And of course, yeah, you can connect me sa aking mga social media, Facebook, Twitter, and Instagram. Nasa description box siya below. Go ahead and check it out. And that's all for today. And thank you so much for watching. Goodbye.